Yes, hello mga subscribers. Muli, si Moderning Mangkeping to po. Dito po tayo ngayon sa ba to? San Mateo. Ayan, San Mateo, Arayat, Pampanga. So, ito po yung ating ladies ngayon na therapy. Si Apo Adong Conrado David. Ayan. So, ang ating gagawin po natin ay ating pong palalasin po ang kanyang lower limbs pamagitan po ng ating exercise na ginagawa na upo tayo, upo tayo. Ayan. Okay. What? Ganito kaming Push! bagyo. Bugat kayo, bugat. Push! Oh, ayan. O, dali, pakita mo. Pakita mo yung sticker sa vlog. Sticker. Pakita mo, sticker. Oh, may sticker sila. Ito mga sticker. Dali, ito ba? Sticker, ayan. Hi, mga kepeng. O, ayan. Sige na. Bye. Ayun mga batang bigyan yung sticker sa atin. Yan. Sa lahat po yung mga gusto nyo yung sticker kami doon mga kepeng, meron po tayong available yung sticker ngayon. So, makita nyo po ako, pwede kami sa palagay po sa ating motor. Ayan. Supportan nyo po yung ating vlog. So, ngayon po, bakit upo tayo? Ayan, maraming kasi po. Bakit upo tayo? Good! Ayun na yun, no? Guys, bakit upo tayo? Sapagkat po ang upo tayo, ipagpalakas po ng lower limb at ng balakang at ng balancing. So, ito po yung ating ginagawa before we proceed to therapy, massage therapy, and digital therapy. So, this is our program. Napaka-importanting program po ito. Diba? Upo. Ayun, sa akin. Yan. One. Hindi, upo ka na. Ganyan. Okay. One. Okay. Sa akin Push. na. Two. Okay. Okay. Ang konti. Push. Okay. Three. Push. Okay. Meron na ako. Push. Meron na ako. Ano na Four. yung torpin nito? Okay. Ay! Push. Ling-ling. Push. Five. Ayan na. And then, push. Ay, kapag sino ka sa sino? Six. Yun. Okay. Yeah. Ano ating may? Urap ko din ni Nana Balancing. sino? Tayo ka tayo. Yan. So, tayo ka tayo. Nakaw ka na. Tayo ka lang. Balancing lang. Diretso lang. Ang kabilang. Yan. Balancing. Very good. So, okay, minomotivate ko yung balancing niya since na mahina po yung kanyang lower limbs. So, kailangan natin palakasin ito. Ano? So, Nakaw na. pagkatsagaan ko yung kanyang lower limb na napalakasin para in preparation sa kanyang paglalakad. Ayan. So, again, ito po. O, shoutout nga pala, special shoutout nga pala doon sa ating kaibigan na si Parang Dong Padilla sa kanyang anak. Ngayon nag-graduate po ng cum laude. Ayan. So shoutout sa iyo. Sa anak ni Parang Dong na teacher sa Binuwa at graduate ng magna cum laude. Salute sa mga batang ganyan, napakasipag mag-aral. Ayan. Okay. Okay, Brad. Okay. Oh. Yan. Okay, lumabas po. Yan. Okay. Push. Okay. Last pa. Push. Okay. And push. Good. Okay. Push. Yan. Very good. Last two, ha? Okay. Yo, thank you, Lord. Sige mo, thank you, Lord. Thank you, Lord. Sige mo, thank you, Lord. Yan. Salamat tayo kay Lord. Yan. So, naimot po si Kuya yan. So, again, sa okay. Up. Okay. Push. One, push. Up. Very good. Yan. So, lahat po ng mga David dyan, shout out po. Ayan, sa San Mateo. Shout out po lahat ng mga David lang dyan. Ayan, mga Kiambao lang dyan. Ayan, sa akin ng mga tropa dyan. Hindi lahat. Shout out. Ayan, dito po sa San Mateo. Ayan. Sa Tabuan naman, mga Loreto dyan. Ayan, mga David. Shout out po. Ayan. At mga Kabungkal at Kiambao sa inyo lahat dyan. Shout out. Ayan. So, ngayon po pala, malapit ang birthday ni Tita Nene sa August 16. Tita Nene, happy birthday to you and to my father sa August 16. Happy birthday, advance sa'yo tatay in heaven. Ayan, happy birthday. And siyempre, wini-welcome natin yung ating mga bagong subscriber natin dyan. Ayan, sa inyo lahat, maraming salamat po. Patuloy niyo pong supportan at panoorin po yung ating vlog. Sapagkat dito po makakita kayo ng mga technique, maka-upload kayo paano how to handle and how to take care of our stroke patients natin. Ayan. Okay? Okay. Upo nga muna. Okay, very good. Ayan. Okay?
So, ito sa channel, to. Sa siya, to. Sa siya. Ngayon, pagkakit natin yun. Ito. Yun yan. Ayan. Tignan natin na. Isip tayo sa atin. Oh, kaya mo? Sa'yo. Gawa ang dito. Push! Ayan. Lakad tayo, ha? Uy, nanako! Saan? Saan nanako? Oo. Ito sa akin. Dahil. Ano dito nga natin? Susulat na natin ito na. Ang kaya natin ba? Ayan. Okay. Oh. So, lalakad po kami ni, after nung kanyang po tayo. So, lalakad po kami ni stroke patients, Adong. Ayan, tabid. Ayan. So, tutok po kayong therapy kasi wala po siyang caregiver. Ang mga ano lang po ang nag-aalaga, yung mga anak niya, papalitan po sila. Ayan. So, dito makikita niya po actual footage namin, yung kanyang paglalakad. Ayan po, yung step niya, ayan. Talagang medyo hirap siyang lumakad. Ayan. Ayan. So, tandaan niyo po, sabi nga sa Mark 11:22, have faith in God. Ayan, magkaroon tayo ng pananampalataya sa Diyos. Ayan, ayan. Sige, lakad. Ayun yung kanyang beauty. Yan, yung kanyang magandang anak. Yan. Pwes, nag-aalaga kay schedule ngayon. Wala. Oh, say hi, say hi, hi. Sa motor. Marami dito sa motor. Sa motor. Ito din ang sa akin. Madadang na sa akin. Ito rin din sa akin. Ayun o. Dito po. Madami. Push. Huwag ka doon. Bakit na mo daw si Kinky? Ayaw ma. Push. Push. Bibigyan kami pera. Ako piso. Sabi naman. Bilhin niyo po ta. Bilhin niyo po ta. Sponsor yan. Madami po kayong pera. Wala naman, marami kaibigan. Pag kumita tayo, meron kang bless sa akin. Apan mayaman ako. Mayaman po ako. Pag mayaman tayo kay Lord. Mayaman po kayo. Oh, kay Lord. Mayaman Yan. po Ano kayo. po? Mayaman kay Lord. Mayaman kayo kay Lord. Po. Electric! Ayan. Power lang. Oh, yan. Ayan. Mamalot sa'yo. Sabi ng mga po. Ta, open na po. Ano yan? Massage, massage. Ano yan? Power lang. Oh, tumay pa. Tumay. Pan-uwi po kayo? Pan-uwi po kayo? Babalik din kayo dito sa Oo. Pwede din sa tayo eh. Pwede din sa tayo. Oo, lilipat dyan. Pwede na. Pwede din sa tayo, no? Ito. Transfer natin ng konti. Buti ko yung gagawin mo yan. Oo. Meron palang caregiver siya, no? Ako kasi mo. Sino? Ay, May caregiver sila, oh. Ang babantay ng caregiver. Pinda mo daw si Kinky. Ha? Pinda mo daw si Kinky. Sino? Si Kinky. Hingin siya? Huwag niyo paglalawan niyo yung sticker, ha? Oo, pag paglalawan yan, ha? ay pagkaata nila ko yan. Oo. Isa lang, isa lang. O, saan? Ano pangalan yan? Kuya mo. Oo, di ko siya pag-ganyan siya. Ito ba? Ay, sa
Hindi na 5 pesos. Masaya ko yan. Kapalik kami. Hindi sa kanya, bigyan mo sa kanya. Sa? Uy! Tugi! Tuyo! Naku, kadaan nandito kanyang kuya. Tuntua yung mga fans ko, no? Ayaw nga bata, tuntua eh. Nagluto ka ba yan? Luluto pa lang kuya. Ikaw, nagluto ka na. Medyo kapalaban tayo rito. Ano kausap mo dyan kuya? Eh, di yung vlog ko. Kala ko nag-vlog ka pa. Oo nga, vlog pa ako. So, pagpasin po natin na mga subscribers, si Kuya daw po, nakakalakad na rin. So, nakakagalaw-galaw ng konti. So, sa tulong at awa ng Diyos, niniwala ko na gagaling ito. Kaya, syempre, di ba? Amen! Ano tol? Amen! Amen. Ah, isa-isa din po. Sino? Kala ko, ang yun. Sino yun? Isa-isa. Ha? Mamaya. Mamaya na may sinabi. Maubos yung pera nito. Maubos din. Limited na, limited. Wow. Kapans ko na, wala. Masiyalan eh. Yan po may katanak ko pang makakonserve niya. Yan tayo. Eh, ma'am, lang mo lang namin ito. Tawagan mo sa mama. Isa-isa. Ito po. Isa. Ito ito mga sa mama. Wow, ang taga rin niya. Taga rin niya. Bata lang. Sa ako na eh. Tingalak na eh. Grabe yung tigas mo, no? Oo, nasa bus na ka. Wow! Bakit? Wah, sabi na eh. Bakit? Wait! Lumawas ng ito, no? Mga bata eh. Lumaki ito mga to. Kan sa mga kiyapin ko. Diba? Pag mahirap siyang itaas ko dahil ng foods pa. Kasi mahirapan yung ating stroke patients. So hindi natin pwede kasi napakasakit pa nito sa kanyang mga ligaments. Ano yan. So dahan-dahan din natin yung rotate. Dahil may stock up yung mga joints. Okay. Kasi nag-jokes dito ah. Brado. Ito, twist na dito ah. Twist this. Ito gaya ko, twist. I'm not shining like Singan natin. Yes. Di ba ito yung singer? Yung body singan natin. Ano nangyari sa natin? Wala, hindi nagre-reply. Baka hindi para sa atin ano. Mga tayo may ganang konsumisyon. We're going Yeah. So, apasin po natin. Nalilis mo yung mga sulispasa dito yung kontrado. So, sa mga pasyente ko, hindi yung pare-pares yung ating treatment. So, mayroong mabilis na, mayroong matagal na kailangan kasi dinadevelop natin yung kailangan.
magkaka-stroke kasi may mga talagang tama na malala, yung mga light lang. So iba po yung mga technique po natin ginagamit sa pagto-therapy. Hindi pare-pares po natin ginagamit. Dito kay Kuya Conrado ay kailangan super tiyaga. Diba? Super tiyaga na kailangan natin na merong panalangin sa ating Amang Lumika. Yan. Sa ating Diyos. Yan. Super. Oh. Kaway ka muna. Hi! Miss Mikit. Para miss. Please subscribe! Yung mga anak po may sticker na. Mga anak niya, may sticker naman daw naman kaya po. May kasama kasi mabiling candy, no? Tuntuan mga bata, no? Bag natin yung full therapy mo para hindi kanina ginagawa. Pakakagin, puro palakad lang, no? Ayan. So, we need to massage, especially, kailangan yung mga muscles and bones niya, mamove natin, para ma-prevent yung mga stock dito. Siya yung magtigas. So, yan, magtigas ko ng konti, para malisin yung panigas ng mga bones niya. Do it nicely kasi napakasarap na ito. Pag Monday sa ito? Pag Monday sa'yo? Po. Pag Monday sa ito? Ha? Pag Monday sa'yo, sa tatay mo? Hello? Dunit? Saan kaya pa kaya ito sinanong ka ako na? 1.8. May 2 gram na ako. Kaya... Palog ko na. Okay rin naman. Saan na? Ha? Andito na. Saan ka na? Ando sa Sierra na.
Ha? Ano din? Andun nga sa CR na. Wala. Kulang na sa CR. King, nasa CR, di ba? King, may tao. King. Hindi mo pwedeng kunin doon sa CR? Ha? Ano? Ano, King? Huwag mo hintayin kung tumayo ako, ah. Kaya. Hindi ka. Pinapatuyo yung buko na. Book na. Pinapatayo. Book na pinapatayo. Diretso ulo. King! Hindi mo kaya kunin doon? Hindi mo kaya? Hindi mo kaya? Ha? Hindi mo kaya? Itigil mo. Itigil mo yan. Itigil mo yan. Pumunta ka dito. Pumunta ka dito. Pumunta ka dito. Pumunta ka dito. Ha? Diba? Pumunta ka dito. Diretso ito ba? Oh. Tip. Pumunta ka dito. What? Oh. Ito may ina niyang parte na lagi niya nareklamo. Kasi nga, so parang antropid na yung mga aspasam niya. So hindi talaga na kailangan igalaw-galaw to para bigyan maayos ito na kayo. Ito, pa. Hindi, ito lang. Kaya, ganyan lang. Tapos, kukunin din natin. Amen. Thank you, Lord. Ayan. So, kailangan po talaga po tayong therapy. Sama na. Well, kayo tulad.
Di ba nakadahipo ka ng pasyente ko? I put trusting and asking a blessing. And especially, the flow of the healing power flow to my hands sa ating Panginoon. Kailangan natin yan. So, hindi po basta-basta. Yes. Parang nga sa ano, hot compress. Whew. Sarap na. Ayos na? Oh. Sipa. Sipa. Push. Very good. Go. Go. Ang maganda pag may magandang bed eh. Na-relax yung pasyente natin. So, target ko, palagi ko na maayos si Kuya Adong. Para ma-enjoy yung bagong buhay niya. So, lahat ko. Effort to do. Ang technique. Kailangan natin. So, yung mga nakakalakad na, siyempre, thankful tayo kay Lord, hindi pare-para sa mga cases ng mga stroke patients natin, like si Apo Belencita sa may Kandating, sa may Adudurot, ang barangay ng Tingay, Pampanga. So siya po ay 79 years old. Almost 2 months po natin siyang tinerapi, yun, madali siyang nakarecover. So watch po yung vlog ko doon kay Apo Belencita, siya po yung ating fully recovered patients ngayon. So, thankful tayo kay Lord at sa kanyang pamilya sa mga effort at good accommodation na pinapakita mo sa atin. Buhay po kayo, God bless to all of you. Sa lahat ng mga bisnesyo dyan, shout out sa Dudurot, Kandating. Ayan. Siyempre, shout out natin ng ating mga kakarahi dyan sa Kandating, Sentro, mga Salak Clan family, shout out. At sa mga Gutierrez, Kandating Clan family dyan, shout out. Ayan.
Bago naman tayo sa batasan. Ayan, yung mga pisa natin dyan ng mga De La Cruz. Ayan. Shout out dyan, ang De La Cruz. Garcia na dyan. Shout out. At sa lahat ng mga kapatid ko, siyempre, mga sisters, brothers, inyo lahat, sa inyong pamilya, shout out. At sa akin mga anak is, shout out sa inyo. Ayan. Lahat. At syempre yung ating mini-mission dyan, yung ating mini-mission na tawag importante kailangan makampus yung ating mission sa iyo. Shout out, you know who you are. Okay, woo! Fair. So kailangan din natin ng parang friendly sa ating pasyente. Huwag tayo ng gym camera. So after the massage, siyempre meron tayong digital therapy. Ginagamit ito. Ito ay mga bagay nito. Thank you, Lord. Ayan. Wala rin kailangan dito. Ken, ginamit niya Ken. Hindi lang, nakabalag kayo ha. So, ito na po yung ating last step for Begin Therapy is our final is digital therapy. Ayan. Ano pangalan mo? Ha? Prince? Oh, shout out Prince. Ikaw, pangalan mo? And Ken. Just Ken. Oh, Ken Ken? Ken Ken, shout out. Ayan. Ayan, o. Hi! Hi. Ayan, ayan. Magbabati yung mga kids. Mga apo niya kung apo nga doon eh. Masarap din kasi sa pasyente natin, yung accommodation nila, yan, napakasarap mag-therapy sa mga bagay na yan. So, hindi ko nilalahat. Siyempre, yung welcome ka pa, yung asin parang isang pamilya. This is the very good for the accommodation. Nakakita ng pasyente ba ganyan, na they are good in accommodation. Oras mo na. Good? Okay? Oh, good. Ano siya? Kuryente naman, kaya po yan. Ay, ano yan? Rente. Kuryente. Kaya po nga doon. Rente yan. Mhm. Ano kuryente ka? Ay, kailan? Wala lapit sa kuryente. Okay? Yan. So ito yung ating full massage therapy. Kay Apong Udong David dito sa may San Mateo. Again, maraming salamat po sa patuloy pong sumusuporta sa amin sa aming journey ni Apong Udong at sa lahat po ng pasyente ko na patuloy pa nanonood sa amin. At kung hindi ka pa nakakapanood, nanonood ka lang, hindi ka nakapasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Modernong Mangkeping 2, X 26, Travel Stroke Therapy, X 26, The Lord is my healer. So lahat po ng bagay ito sa tulong at awa ng ating Panginoon Diyos. God bless. Sige. Apat. Straight body, straight body.